Ito, sakit mo ya? Yan. Hanggang dyan yung kuya. Yan. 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 Uy. Kaliwa, di ba? Kaliwa. Yan. Bueno. Tapos ito din. Sakit. Yan na. Uy. Sakit. Kaya. Ayun kuya, yan. Yan. Diyan kasi yung nagmumula. Yan. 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 Ito, sakit kuya. Yan. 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 Hmm. Ito pa. Sakit. Ito. Ay, sarap. Papatry ko sa'yo maglakad dito papunta sa souk. Pag hindi sumakit yan, okay na siya. Kasi itong si ate ka, pagka naglalakad ka masakit, lalo na hindi ka makalakad ng matagal, di ba? Dati nga, hindi ako makano eh. Yung mga tagal na katayo. Sakit ko yan. Ano ko? Hmm. Yan. Yan yung kuya pag ganyan. Ito. Ah. Sakit. Hmm. Hmm. Ah. Eh, gumagapang lang dyan. Uy. Ah. Grabe. Ayun. Sarap. Ah. Mas na. Sarap. Exhale. Inhale. Ah. Ah. Uy. Ano kuya, masarap? Masarap ang pakiramdam. Ah? Sarap? Maaliwalas. Maliwalas. Tapos, yung mga hindi mo nagagawa mo na. Nagawa ko. Oh. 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 Pag may sciatica talaga, hindi ka makakis na normal, ba? Pasuntok-suntok ka pa kanina, parang ano lang, oh. Oh. Hindi kasi di mo. Oh, hindi mo kaya. Eh, yung ano mo, sa balakang mo. Tingnan mo, sige. Oba. Oba. Oba, kumikembot pa kanina, hindi ka kumikembot, ah. Yuko-yuko na siya ngayon, ah. Oh. Oba, yuko-yuko na siya, oh. Oba, talagang before, tuhod lang, ah. Oba, oh. Ayos, ayos. Ayos, ayos.